everyone! Welcome back into my YouTube channel, and this is I November Rain, ang lagi nagpapaalala sa inyo na manatiling maganda sa kabila ng kahirapan. And today's video, i-share ko sa inyo ang bagong recipe. Hindi na talaga ito siya bago mga day kasi marami nang gumawa nito. At nabasa ko to sa Pinterest. Of course, we're a Pinterest lady. So, itong recipe ito ay DIY deep conditioning for your frizzy and dry hair. So, maganda to siya dahil sa halimbawa yung hair mo frizzy. So, mga ganitong buhok. So hindi naman ganon ka-frizzy yung hair ko, hindi ba? And kasi gumagamit din ako ng mga DIY hot oil at kung ano-ano pang mga churba dyan mga day. So, it's not every day na we have access to the salon or we have the money to go to the salon and to look pretty, di ba day? So, kailangan nating maghanap ng solusyon para sa ating mahiwagang buhok. So, ngayong araw na ito mga day, gusto ko itong i-share sa inyo kasi pwede nyo itong gawin sa bahay. So, ang kailangan nyo lang is honey and yogurt. So, you can use any brand of yogurt as long as your yogurt is regular. At honey, kahit anong honey, pwede nyo gamitin mga day. I-mix nyo lang yung two ingredients together at pwede nyo nang ilagay sa buhok ninyo. Ibababad nyo siya ng 15 to 20 minutes. So, tara, gawin na natin ang ating recipe para makita ninyo at para meron kayong idea kung ano. So mga day, meron na tayong 2 kutsarang yogurt. Pwede kayong gumamit ng kahit anong yogurt or kahit anong brand, basta regular yogurt. And lalagyan natin ng 1 kutsarang honey. So mga day, ito na yung natin. Ito na yung yogurt and honey para sa ating deep conditioning, para sa ating frizzy hair. At yung mga ganyan, frizzy siya mga day, kailangan natin siyang gamutin. And i-apply lang natin to siya sa ating buhok ng 15 to 20 minutes. So, ang paglagay nito mga day is alisin natin yung salamin ko kasi nagabal. So, ang pag-apply nito mga day is at least once a week. So, pwede kayong gumamit ng kahit anong brand ng yogurt, basta regular yogurt. So, ganito. Siya dyan. And siguraduhin ninyo na malagyan ng inyong ang dulo, hindi ito. Siguraduhin. Tapos yung scalp na din. Ganyan mga day. Tapos dito, tuyo pa. So, wag kayong matakot kung ang buhok ninyo ay medyo malagkit siya kasi maliligo naman kayo. Tapos, pagkatapos mo siyang ibabad, pwede maliligo ka na, di ba? Tapos, gamitan mo siya ng regular shampoo na kung ano yung mga shampoo na ginagamit mo at saka yung conditioner na ginagamit mo din, yun ang gamitin mo. Tapos, anlawan mo siya ng maigi. As in, super duper igi. So, ayan, medyo kanya naman yung buka. Ang dami alam kasi. So, ayan. Ito na lang.
So, ito na siya. Paubos na siya mga day. So, sa isang kutsarang honey at saka sa 2 kutsarang yogurt, malalagyan na lahat ng buhok mo. Promise. Tapos, dito sa ilalim. Tapos, lagay lang natin ito. Talihan natin. So, ayan na siya mga day. Nakababad na ang ating honey and yogurt para sa ating frizzy hair. And mag-aantay lang tayo ng 15 to 20 minutes tapos maliligo na tayo. And then, tingnan natin kung maganda ba talaga ang resulta. And see you in a little bit. So, ayun na nga mga day. Tapos na tayo sa ating, recipe and application. Nakaligo na rin tayo lahat-lahat. So, ito yung result niya. Masasabi kong maganda siya. Promise mga day. At pagkatapos kong mag-alagay ng application, naligo ako. I'm using a regular shampoo and conditioner. At isang paalala lang, dapat is talagang shampoohin nyo siyang mabuti. Mabuting. Pag sinabing mabuti, kung maaaring shampoohin nyo siya ng mga 2 beses or 3 beses para maalis yung yogurt talaga sa buhok ninyo. Kasi pag hindi siya talaga naalis mga day, didikit siya. So, ayaw nyo naman sigurong madikit yung buhok ninyo, diba? So, ayun. Shampooin nyo siyang maigi, tapos gamitan ninyo ng natural conditioner, yung conditioner na lagi ninyong ginagamit sa bahay. At gamitin nyo din siya ng kahit once a week. At kung marami kayong time, pwede nyo gamitin ng mas maraming araw or 2 to 3 times a week. So, yung sa akin lang kasi, once a week ko lang siyang gagamitin kasi, or once a week ko lang siyang ginagamit kasi marami akong mga iba pang product na gustong subukan. So, mas maganda to siya kasi makikita mo lang sa bahay at saka meron tayong ganito sa bahay. So, mas madali siyang access mga day. Kasi, gaya nga ng sinabi ko is, hindi naman tayo always na may pera para magpunta sa salon. Kasi kung conditioner lang mga day, conditioner lang yung buhok mo pero hindi talaga siya ganun kaano. So, ito yung ating mahiwagang buhok. Sige, ganyan yung buhok mga day. Sumusunod. Sa galaw mo, sumusunod. Sa galaw mo, o, diba? Mukhang tanga lang. So, ito yung ito kasi yung problema ko mga day. Marami akong baby hair dyan. Mga baby hair. Sa mga dyan. Hindi dito siya tumutubo. Kaya, ginaganin ko siya para hindi siya masyadong kita. So, ito na yung ating... So, ayun lang mga day. Kung may natutunan kayo sa video ito, please give me a thumbs up, subscribe, hit the notification bell so you'll get notified every time I post new video. And once again, this is November Rain, ang laging nagpapaalala sa inyo araw-araw na manatiling maganda sa kabila ng kahirapan. And I thank you. Bye! So, bago ang lahat mga day, gusto nyo bang malaman kung anong shampoo ang ginagamit ko sa aking mahiwagang buhok araw-araw? Let's go! Tingnan natin kung anong shampoo ko. So mga day, andito tayo sa ilalim ng sink ko. At ito yung mga shampoo na ginagamit ko araw-araw. So, at least meron akong 1 year supply of shampoo in here. Na mga Panty, L'Oreal. Ito yung mga shampoo ko mga day. So, ito shampoo din to siya mga day. Shampoo and conditioner. So mga day, sa susunod, magre-review tayo ng mga shampoo. Lahat itong shampoo nandito, i-review natin kung alin ang mas magandang shampoo at alin ang shampoo na mabango.